Audio Jungle. Yo, what's up mga katropa? So, kumusta kayo ngayon dyan? So, kami ngayon dito sa Saudi, naka-quarantine pa rin. Higit na isang buwan na kami walang trabaho dahil sa COVID-19. So, sana ipagdasal natin ito na matapos itong problema dito sa buong mundo na to, itong coronavirus. Para makabalik tayo sa trabaho natin. Dahil kahit sino sa atin na gusto-gusto nang bumalik sa trabaho, inip na inip na. So, mga katropa, gusto ko lang i-share kung paano regular mini-maintain ko yung sasakyan ko. So, katulad nga, isang buwan na kami mahigit walang trabaho. Mga 2 weeks siguro to hindi ko napaandar yung sasakyan ko. So, share ko sa inyo kung paano ko regular mini-maintain yung sasakyan ko. Tara! So mga katropa, bago kayo mag-start ng sasakyan nyo, lalo na pag umaga, bago nyo i-start yung sasakyan nyo, silipin nyo muna sa baba. Dito sa baba, silipin nyo muna sa baba kung may tulo na langis o kung may tulo na tubig. So, tulad sa akin, hinihilip ko muna to. Kung may tulo ng tubig o langis. So wala naman siyang tulo ng tubig. So bubuksan natin yung hood, titingnan natin, i-check natin yung langis. Langis ng transmission kasi automatic transmission ito mga tropa. Tapos lahat i-check natin. Tara. So mga tropa, buksan mo natin yung hood. So mga katropa, ang first step nyo, i-check muna natin yung langis sa makina. So, tingnan ko kung may kulang ba o wala. So, okay naman yung langis nya. May sukatan yun mga katropa dito. So, okay yung langis. Wala siyang kulang. Kasi automatic transmission to, yung transmission ko. I-check ko rin yung langis ng transmission kung may kulang o wala. Check natin. So okay naman yung langis mga katropa. So mga katropa, huwag nyong hayaan na makulangan kayo ng langis kasi ang pag-overhaul ng transmission kasi sobrang mahal yung parts. Ito kasi every month kasi ako nagpapalit ng langis sa transmission ko. Kasi nasira dati yung transmission ko, in-overhaul ko to. Pero yung mga spare parts na pinalit ko, mga sikanan lang. Katulad mga clutch, mga sikanan lang yung pinalit ko. So sa awa ng Diyos, simula nung in-overhaul ko itong transmission ko, 3 years na to, hindi na nagka-problema. Tapos yung buksan ko rin yung coolant nya kung may tagas pa o wala. Okay naman yung tubig nya. So mga tropa, silipin nyo yung radiator nya kung may tulo o wala. So wala naman siyang tulo. Tuwing papasok kasi ako sa trabaho niyan, bago ko paandarin, talagang chinecheck ko muna lahat. Check ko yung langis ng transmission, coolant, chinecheck ko rin yan. Tapos yung steering. So ang steering nya kulang ng langis. Kasi may tulo tong steering nya. Hindi ko pa kasi naayos tong steering nya kasi nga nabutan kami ng lockdown. Tapos check ko rin yung brake fluid nya. So okay yung brake fluid. Kailang may kulang na langis sa sa steering. So dagdagan ko na lang. So ito yung mga tropa, langis ng transmission to. Pero ilalagay ko dito sa may lagayan ng steering kasi nga may tagas tong steering ko. I-add ko na lang ito. Balik ko na to cover, balik ko na yung cover. So mga katropa, tingnan mo itong baterya ko. So di ba may tae-tae siya. So ang ginagawa ko dito mga katropa, tatanggalin ko lang tong terminal tapos hugasan ng tubig. Pwede mo hugasan ng tubig diyan. So tanggalin mo natin tapos hugasan natin tubig. So mga katropa, tanggalin natin muna. Kasi hugasan ko ng tubig to.
So ganito lang mga katropa magbinti ng sasakyan. So mga katropa, pag may meron kayong naramdaman kayo sa sasakyan nyo kahit konti sira nya, ayusin nyo agad. Huwag kayong magtipid. Kasi pag tinipid nyo yan, sabihin nyo na hayaan nyo muna yan kasi konti na yung sira nya. Sanayan nyo na i-maintain talaga yung sasakyan nyo. Kasi lalo kayong mapagastos pag hayaan yung problema ng sasakyan nyo. Mga katropa, tapos natin i-check yung makina, okay naman siya. Yung nga kulang lang is yung steering niya kasi nga may tulo yung steering ko. So nag-add na lang ako ng langis. Kasi araw-araw natin ginagamit yung sakyan natin, i-check natin yung brake niya. So okay yan kasi ito, okay kasi ito kahit hindi ko na i-check to kasi nga bago tong brake pad niya. So mga katropa, na-check natin yung makina. Okay naman siya, wala mang tagas, ito lang yung steering niya yung may tagas. So i-start natin yung sasakyan. Mga katropa, i-start natin. So mga katropa, bago kayo patakbo ng sakyan, huwag nyo muna patakbuhin pag bago start yung sakyan nyo. Hayaan nyo muna yung RPM, kasi yung RPM nya nasa 1000. Hayaan nyo yung bumagsak sa 900, 800 RPM. So ang minimum ng mga sakyan kasi 800 yan mga katropa. So hayaan nyo muna, huwag nyo apakan yung accelerator. Hayaan nyo kasi yung langis nyan sa makina hindi pa umakyat yan, hindi pa nakalabrikit yung langis nya sa may camshaft. So hayaan mo yung mga tropa, tingnan nyo mga tropa, nasa 1000 yung RPM nya. So antayin ko muna yan bumagsak sa 900 or 800. So bumagsak na siya, saka natin pandarin yung aircon. So umandar na yung aircon. So mga katropa, umandar na yung makina ko. Okay na siya. Kaya lang medyo may ingay yung tensioner nito. Oo nga, tensioner tong maingay. So pagbalik ko sa trabaho to, ayusin ko na to. Kailangan palitan ng tensioner to. Yan lang, sana ipagdasalan rin ko na matapos itong COVID-19 para makabalik tayo sa trabaho natin. Kasi kahit sino sa atin gusto na bumalik sa trabaho para makapag-vlog tayo uli sa mga tinutrouble natin. Ako mga katropa, medyo matagal-tagal na rin ako na technician dito sa Saudi. Pero ngayon ko lang kasi naisipan na mag-vlog din para ma-share natin yung kaalaman natin, hindi lang sa kapwa natin technician, para sa may mga sakyan din. Kahit pa paano may kunting problema, pwede natin ayusin para makasave tayo sa pera natin na ginagastos sa sasakyan natin. So maraming salamat sa nanonood sa YouTube channel ko. So huwag kalimutan i-subscribe tong YouTube channel ko para lagi kayong updated sa bagong videos ko mga katropa.